sige, yun ang big trap. Sige. Para masenta. Fried chicken yung pork chop. Ang palaya, ate. Ay, sabay na. Ang palaya. Sige, isa ate. Yung rice ninyo, single-single lang. Chami, ma'am? Apa. Ansin na lang. Dali lang, sir, ha? Hindi na yung mawag na po. Pinaka-single. 4, 6, 11. 11 kasi. Ano to? Score? Ha? Pork chop daw. Dili naman yun. Kaya ako batong 10. Batong isa. Ang palaya pala ako ah. Namitin nyo lang ang isda. Kumba. Rice theater. Fruit salad ni. Fruit salad. Yung laga. Eto ate sa. Dahil ko bagong stebe. Baligyan na o hindi na panghatag ngayon. This one for me ah. Kasi sa akin, Oo. Or Bior. This one ate. Paliya. Ano bangus. Ano ba? Ano sa iyo? Kanina? Kanina ba? Isa ako katansin. Sige, king. Pilanan ng ulam. Basta to yun nga istate. Lasu. Lumarlin. Oh, siya. Ano yan kung kami lang doon. Ganito eh. Ay, kaya. Hindi na nadang. Ay na yung electric panel. Ito oh, may electric fan. Ito ka doon. Sa kumba. Kumba. Naghumba na. Saka salad. So ayan na po si Oyong ha. Kitang-kita nyo galaw-galaw. Yes. Hello, hello. Pati ganun. So, ang tanong, sumama ka o sinama ka? Sumama. Oh, di ba? Sumama po. Siya mismo po nagdesisyon kasi nung mga nakaraan, hindi siya sumasama. Kasi, di ba? Kasi nga po may mga lalaki po siya. Uy, ano sa'yo? Ano sa'yo? Kausapin mo naman ako. Bakit? Ano sa'yo? Ay, ayun. Yung ano, pork chop. Pinachop mo na? Oo, nag-do tayo. Pinachop mo na? Makachop ko. Grabe sa rice eh. Diba? Labs na kainan. Ayun na po si Oyong ha. Sama. Oyong! O, ayun na. Kasama po siya ha. Dapat pinachop mo na kasi. Yan na! Yan na! Yan na! Boys, boys. Pila po. Magkano lahat?
Ha? Tatas passport. Saka yung sabaw na tinula. Wala ka to. Sure ba? Mau libre ni madam? Libre ni taran? Ulo totoo eh. Madam, mawala sa picture. Wala lang distance para Pangalan? tatas. Tatas, brother. Ma'am, required po ba lahat dapat nakaano yung kilay? Pwede ako mag-apply. Oh, pwede na. Naka-microblade na yung mga kilay. Uy, grabe. Thank you. Hello, Butuan! Lamig kayo magkanog, Butuan! Sarap lang. Ano ito ngayon sa Tatas Fast Food, kung saan nag-lunch na kami bago kami dumiretso sa May Cantilan, Surigao del Sur. Thank you so much for the delicious food! Tatas Kilay Fast Food. Ha? Lahat sila nakakilay at ang ganda ng mga skin nila. Mukha silang hindi mga server. Ayun Kami na. yung mga mukhang server. Hi, sir. Oh my God, Tatas Fast Food. 3-5 tanan. At 3-5 din siya na. Located at P15 Albiola Village, Baan, PM-3, Butuan City. Thank you so much! Guys, kami kailangan guys, baka yung ba din kay libre yung Thank you so much, madam. Thank you so much sa lahat. Kaway sa blaw, kaway. Ang pagkaon din kay mong kanong kita rin kaayo di plato, panigandiado. Thank you, pero ito talaga gusto kong kainin. Okay ra mo? Pila mo, oy. Thank you so much! Salamat kayo. Sa lahat ng mga drivers dyan, sa mga bus drivers, dito naman magkanang drop off kay stop over. Kailangan kailan sudan ang paborito na po ang humba. Oo. Kay Marag, good saan sa lalaki. Ako pansit, ako Ay, paborito. ito yung ganahan. Isa yung ganahan sa. Pwede, siya naman ito, kanang trabaho bako. Isa yung ganahan nga, paborito nila nga pa. Ay, kung anak kong ganahan, kaning humba, gihapon, nahulot mo ng humba. Oo. Humba. Ulida. Kurot kilo humba, gito yun, gito na mo. Tara na, kapsigsinglon ta. Thank you so much! What can you say na finally? Ayan, kasama ka na sa lakad. No, Tahimik na yung mga followers ko. no, hindi sila tahimik. Bakit hindi ka rin sinasama? Ano? Sabi, ba't hindi sinasama si Oyong? Matagi wala si Oyong. Unsa man, oh. Hindi, wala na yun. Bakit ka daw? Busy kasi ako sa family. Oh, di ba tapos ilang araw ka lagi umuwi sa inyo, ting may lakad. Ah, Hindi pinagagpay. ka nakakasama. Kasi kung hindi mo ka... Duwa ko na nagagpay. Kasi kung hindi ka dali, sabihin ba? Wala siya. Kung hindi ka Wala! Walang timing na sila. hindi sila tahimik. Maalulong pa rin sila. Tinuruan ko kasi lang si Ma'am si Jean naman i-bash niyo. Oh. Tinuruan ko sila. Oo, tapos yun, sabi lang, sige. Sabi mo na kasi, di ba may kalipin ka na 14 years old doon sa bahay ninyo, kaya hindi ka sumasama sa mga lakad. Report yan. Sabihin ko, please report. May kalipin ka kasi nga, ikaw naghahatid sundo. Di ba alaga mo yun? Ano ko yun? Anak ko yun. Ha? Anak. Pinapakain mo siya? Sino pa kayo? Kinakain ko siya. Oo. Ayan ha. Alive na alive, gumagalaw, buhay na buhay. As usual, oh. Ano ba mga sabi nila? Sabi niya, ba't hindi nyo sinasama yung baklang yun? Kahit pangit yun, dapat sinasama Ayun lang yun. ha. Kahit mukhang di naliligo yun, dapat sinasama nyo yun. Kahit hindi naliligo. Oo, kahit maluwag yung ano nun. Ah, yun na nga. Yun na nga yung kwento. Sa susunod daw, na lakad, pwede ka naman daw mauna na. Next, busy ako. Halika tabi. Yan po yung owner ng Tatas Fast Food. Thank you so much, madam. Sa napakasama. Umapit kami yung magbalik ka. May additional tayong salbabida. Ilmard. Yan, para sa mga hindi marunong lumangoy. Ako ayan, hindi ako marunong lumangoy. Naa pa doon? Sana lang. Yung ano. Isa pa.
si Oyong at saka si Britney. Ano nga yun? Unplate? This air. This air? Oo nga, ano nga yun? Ano nga po Tagalog noon? Yung nire-release na yung hangin. Ayan, diretso na kami ulit biyahe. Pupunta ng Surigao. Isa na lang, series at Consignee, lalong sa bangko.